mga tolits, magandang hapon, magandang gabi. Andito tayo ngayon sa area na ito. Maghahaponan muna kami dito mga tolits, no? Dito sa Balay ni Gloria. May nakalagay po dito, Balay ni Gloria. Ayan po no mga tolits, at maambon-ambon po dito yung paligid. Ang ganda, maganda yung area mga tolits, yung area maganda. Yan o, tingnan nyo mga tolits. Nandito si sino ba yan? Di ko alam yan. Mga bata nakakaalam yan mga tolits. Ito yung ano niya dito mga tolits. Balay ni Gloria. Ayan o. Diba mga tolits, Balay ni Gloria. Ang ganda yung paligid. At phone ang ating gamit ngayon mga tolits dahil madilim yung area. Ano ng ating camera against the sun, against the light. Ang ganda ng paligid mga tolits. Tingnan yung mga ano dito, diba? Ang ganda. Ang ganda ng paligid dito. Alright. Ito, kaya itong side na ito. Oh, nandun pa, meron pa doon mga tolits. Oh, malawak dito mga tolits. Meron pa dito. Oh, di ba? Oh, yung ganda ng ano dito mga tolits. Oh, meron pang ano dito. Sisilip-silip lang tayo dito mga tolits, no? Meron pa ditong malawak na kaso walang nag ano dyan. Malawak yung ano nila dito mga tolits. Ang ganda. Maganda yung paligid. Mayroong nakasulat dito mga tolits. Wellness corner. Yan, ano kaya yung mga ano dito? Wow, ganda ng halaman dito mga tolits. Wow. Automatic pala to, umiilaw. May mga ano dun. Oh, ang ganda mga tolits. Maganda yung paligid. Oh, ang lawak pala nito. Yun hanggang dun. Oh. Ayan ang ganda pala dito mga tolits. Oh. Habang wala pang nag-order pa sila mga tolits, kaya tayo maggagala muna dito. Maggagala. Ano kayang meron dito, no? Maganda ang paligid mga tolits. May mga garden pa. Oh, ano siguro rin to? Parang ano siguro rin to mga tolits, parang ano ba? Parang ano rin siguro to mga tolits, parang resort. Ang ganda ng mga halaman dito mga tolits. Yung paligid ang ganda ng paligid mga tolits. Parang ano rin siguro to, pwede rin siguro mag check in dito, kaso nga lang hindi natin alam. Diba, ang ganda ng paligid. Diba, yay. Tayo lakad-lakad tayo dito mga tolits. Yun naman to, gumagalaw ata. Diba, ang ganda ng paligid dito mga tolits. Okay pa sa alright ang area. Ang ganda. Diba, ang ganda ng paligid. Diba mga tolits. Yun. Ito, may paradahan na dito sa loob. Parada kami sa labas dahil punong-puno dito kanina mga tolits. May sounds, may kumakanta mga tolits dito sa loob. Kaya dito lang tayo nagbibideo sa loob. Yo. Yan may parating na dito. Opya. Ang
Ganda ng paligid oh mga tolit oh. Oh. Ito sa loob oh. Ang ganda. Are you ready? Mas mataas ang umaga ng kesa ito. Itong Bugaw. O dito nang gagaling. Dito po nang gagaling po Bado. Kaya pala po punta dun sa may ano, sa Bella po. Mas mataas to. Nung nagpauna Flora kaya nakakarating din kayo dito? Hindi ko ako Ay, Ano, hindi Flora? hindi kasama. sila ano po yun sila pero opo nagpa-Flora din sila dito sa may dulo. Saan? Diyan sa dulo. Nagpa-Flora din sila dyan.
Isang po sa pinakamalayo. Di ba yung ano malayo yun? Yung Sa Natong. Natong? Opo, yung Natong din pong malayo. Ito po yung sa pinakamalayo din. Kaya din po nagsabay-sabay na lang din tayo sa kanila kasi baka mawala yung sasakyan. At least dalawa po. wala agad yung parang kampo. Ano pangalan yung barangay na yan? Dum? Dulaw po yun. Dulaw?